Dalawang nasuwi kasunod ng pananalasa ng landslide at flash flood sa munisipalidad ng President Rojas, Cotabato Province. May ulat si Regine Lanusa ng PTV Davao. Dalawa na ang kumpirmadong patay matapos ang nangyaring landslide at flash flood sa munisipalidad ng President Rojas, Cotabato Province noong nakaraang gabi. Ayon sa lokal na pamahalaan, nasa loob ng bahay ang dalawang biktima nang biglang inanod ng malakas na agos ng tubig ang kanilang bahay. Samantala, dalawang bata naman ang nailigtas matapos muntik matabuna ng lupa sa nangyaring landslide. Sa tala ng LGU, umabot sa 1,025 na mga pamilya ang naapektuhan ng pagguho ng lupa. Anim na pamilya pa ang nasa evacuation center dahil wala na silang mauuwi ang bahay. So far ma'am, uh, namin sa mga barangays na sila muna ang mag-declare mag, mag and then right after mag-declare din kami ng uh, under state of calamity. Patuloy naman ang isinasagawang road clearing operation ng lokal na pamahalaan dahil hindi pa nadadaanan ang bahagi ng Antipas President Roas na Main Road maliban sa kalsada, natabunan din ng isang resort sa nasabing lugar na pagmamayari ng munisipyo. Mahigit 130 hektarya ng agricultural lands ang nasira dahil sa baha. Sa inisyal na evaluation ng LGU, nasa mahigit apat na bahay ang nasira at patuloy pa ang kanilang isinasagawang assessment sa iba pang bahay at establishmento. Ilang barangay din ang walang tubig dahil nasira ang source ng kanilang tubig dahil na rin sa landslide. Ah, uh, unang-una uh, nagpadala uh, tayo ng ano ng mga food packs. Uh, yung iba nagpadala din tayo ng mga hygiene kits saka yung mga mainom na tubig kasi yung source ng tubig namin dito is uh, na na damaged na ni-restore pa namin. Humihingi na ng tulong ang LGU sa iba pang ahensya ng gobyerno upang makabangon muli ang kanilang lugar. Mula sa PTV Davao, Regine Lanuza, para sa bayan.